Ayan, round 2. Kagabi, ay kahapon, hindi natapos. So, ngayon kami babanat. Tuloy. Ayan o, dahil pulutan namin. Maya-maya, dayang-dayang na to. Oh, ituloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na natin to. Tuloy-tuloy ang siligaya. Happy New Year, mga kapatid. Rojas Isabela. Anong barangay ito, kuya? Barangay Rizal. Barangay Rizal. Peace out, mga Barangay Rizal. Barangay Rizal, Rojas Isabela. Kalahin mo yung kapangalan ng barangay dyan. May Barangay Rizal din doon. Sa amin, Barangay Rizal din. barangay mismo namin, no? Eh di Barangay Rizal, pag 30, nagkukuhan kayo. Pagpiesta. Grabe. Grabe handaan. Pag Rizal Day, 30. Ah, Maganda kayo. hindi. Yung fiesta lang. Besta lang. Oh, fiesta, mga ano, mga ganito. Pagkakataon, Pasko. Saka syempre yung mga event. Event. Yan, oh. Yan na. Umpisa. Anong luto niyan, kuya? Kilawin. Kilawin. Laman. Ito. Isang buong kambing. Kilawin. Gagawin kilawin. Tsaka Pinapaitan. papaitan, guys. Saka sinampalukan. O yun, oh. Daming menu. 3. Sinampalukan. Kaldereta. Kilawin. Kaldereta. Pinapaitan. Papaitan. Sinampalukan. Grabe. 4 na menu. Pag nagkabitinan, nakko. Pabo. Pag nagkabitinan, ang dami ditong baboy. Itik. Native na manok. Ayan na, ang ating, ang ating manager. Ayan na. Ayan na. Sasayaw uli at kakanta to mamaya. Picado na naman. Kaway ka dyan, manager. Kaway. Ayan, oh. Yun. Ang Gayo family. Ayan. So, mamaya, magtago ka na. Magtago ka na. Baka mabitin sa pulutan, madali ka ba? Yan. Yan sa farm. Det var helt forfærdeligt. Lulutuin na naman. Diretso na to. Daming mangga nila dito, guys. Yan, oh. Malawak yung farm. Doon yung kambing, mga kambing. Ito yung pakainan ng kambing area. Sa baba ito, meron silang mga mani at saka mais. So, yan, doon nakalagay. Wow! Ito yung lagayan or stakan ng pagkain ng mga baboy. Yun naman ang area ng baboy. Saka doon, yung part na yon, baboy. Ito yung kubo-kubo naman. Dito yung ginagawa nila pag may mga family gathering sila. Family gathering or reunion, any part ng gathering. Wow! Dito nila ginagawa. Kasi maganda dito, tahimik at the same time nakaka-relax. So yun, makikita mo pa lahat ng kung anong meron silang mga hayop na nandito. Yan. Ito mga mangga. Actually ano daw to, pag season ng mangga, dami daw nitong bunga. Mamaya mag-start na yung kainan maya-maya. So abang-abang na tayo, guys.